After work, suit up ang mga kawani ng provincial government ng Camarines Sur at nakiisa sa kasiyahan at kalusugan sa Fit and Fun Wellness sa Camsur Uptown. Tampok dito ang libreng Zumba sessions na layong mapalakas ang pisikal at mental na kalusugan at kapasidad ng mga kawani ng provincial government. Literal na tagaktak ang pawis ng mga empleyado dahil sa energetic at fun exercise. Samantala, boom naman ang negosyo ng mga micro, small and medium enterprises sa loob at labas ng Camsur Uptown dahil sa Uptown Kaugma Nights. Ayon sa mga lokal na negosyante, mas dumami ang kanilang customers mula nang buksan ang Camsur Uptown at Kaugma Nights. Malaking tulong ang dagsa ng tao tuwing may aktibidad dahil napapansin at nakikilala din ang kanilang mga food stalls sa Camsur Uptown. Nakalaki pong tulong sa pamilya namin na ako'y nagkaroon ng kita para katuwang ko ang asawa ko sa madagdag na tulong sa income namin araw-araw. Kahit pa paano, kakatulong naman yun. Lahat na, habang gumagalaw yung tao, habang may income, nabubuhay tayo. Everyday masaya kami kasi pag may tinda, masaya, may income. Minsan meron kita, minsan naman tama lang. At least meron kami. Kaya masaya naman. Nasasaya, tutuwa po kami kasi sa tulad po namin, taga Laguna pa po kami. Na naimbitahan kami na magtinda dito at mapatikim namin sa mga taga Bicol na ang produkto ng shawarma ng taga Laguna. Masaya po kami. To the governor, thank you very much kasi kahit papaano may produkto kaming binebenta, Marjorie's Ice Cream at ang iba pa naming produkto dahil sa kanila nakikilala ang produkto namin. Hindi lang dito, all over the Bicol region. Dahil sa pagdagsa ng mga tao, mas nagiging visible ang mga micro, small and medium enterprises o MSME sa lugar na nagbibigay ng dagdag kita at oportunidad sa mga lokal na negosyante sa probinsya. Chris Novello, CSN.